morning, everyone. I am Al Valderrama, the assistant to the designate tourism officer. We are here, ni kita nakita itong famous bells sa Balangiga. Ini nga bells, historic ini because this ang pagbagting ini nag-signal and the famous Balangiga encounter incident of 1901. Wherein we defeated the American forces through our bolos. A supreme force konta nga we defeated with our lesser weapon. Pero that's not the idea, but the incident tells us that we Balanigueños are freedom lovers. We are resilient people, and nag-aspire kita nga in unity. Amo itong kabuuan ng istorya at Balangiga encounter. It's not really that we value the bloodshed, but the story behind the lessons we learned from that incident. These bells, they took this from the belfry and they brought this to the United States, and one was in South Korea in their museum. And in 2018, through diplomatic efforts and mga buligyap and mga private individuals and mga descendants and American forces, through also Professor Borinaga through his advocacy, and I returned in December 15, 2018 after 117 years. Naibalik Balangiga ini nga famous bells. Manta pagkita bells makatukita luyo the burial grounds and American forces, in fact the whole church, the whole church compound amo naging burial grounds and mga nagpatay ng Amerikano sugad man ng Pilipino. They were just buried here. So pag renovate ang church, even ang kalsada, may ada nagkakadidigak ng mga bones, and we had collected that, naka-placed dito itong tomb. We have entered the church, kumbaga, tapos we just have it, nakita, labay. Ano ini ang burial grounds? Medyo pasigot na yan, nakaidarang rainy season, matbadag may pag-tubo, manggot mga sigot, mga banwa. Now, ini nga remains, ini nga bones, this has been collected and through renovations, sa pag-renovate ng church, pag-ayag ini nga belfry, pag-away ang kalsada, may didiga up nga mga buto, amo ini. So we have collected that one. These are bones supposedly of those victims of that Balangiga. Yeah. And then these are ano rin nga mga burial. These are just symbolic crosses actually. Symbolic crosses. Wala ito mga bones, good the actual nga bones. But those are symbolic crosses and mga nagpatay and American and Filipino soldiers or ang guerrillas. Ang mga ruins yung sinisiring mo kanina na yung mo nabanggit. Adikitat makadikitat libong church. Makikita naton nga itong history ng church during the Spanish period pa. Ini nga church moderno na ini, no? Pero the church has been established even in the 17th year, mga 1700s. Makikita naton ang kota ang mga ruins ng kota, ng Spanish kota. Ay, ayun. Church ng mga bato pa. Ayun. Through the coral rocks. Hindi na nakita kay bangin may ada 20 forces. Man, these are the kota. Ang kota, look at that. These are the ruins. Man, makita ka, man, mga pusti. Ini mga pusti ini, mga kuanan, simbahan mismo.
Mga 1700s pa ni sir. Makikita niyo if you read the history, Balangiga, may sinisir mga poste, mga kuan talaga. Made of stones talaga. Made of stones. Ano sa dadaopong ko nga di. Tindog inihan mga Spanish friars. Pero ini sir, ipipreserve lagi hapon niyo ini nga. There is ano nga i-preserve ini. Kumbaga advocacy nga ma-preserve ini because of the limited also resources at LGU will remain it as it is today. Kumbaga maabot itong panahon nga tatagan tayong doon ini pag-preserve. Sir, pwede natin ma-mention yan na ang present nga mayor? Ating present mayor si Attorney Donna Planch Ardalera. This is yan na kahumanang election ang 2025 election. This is her second term. Na-iterate niya second term. Ngan magpapadayon siya pagsuportahan turismo, pagpalagohan turismo ang Balangiga. Diri niya itong hingangalimtan. One of her priorities itong pagpayabong, pagpausbong, pagpasigi ang turismo ang Balangiga. Ngagod makakabulihan mga mulupyo ang Balangiga. Okay. Frontal, itong edifice. Amo ini ito ang frontal view and edifice and simbahan ang Balangiga. Ang simbahan ng Balangiga nag-play hinda akong role para inabuan Balangiga encounter. Kay ang mga guerrillas naningbaad to hira dressed in women attire, and some are and weapons and bolos nira sharp bolos were concealed under the women's garment. So upon the signal of Captain Valeriano Abanador, nagbagting ang Balangiga and the people, the men rushed out. Paggawas ng simbahan nga ang mga Amerikano nga during at that time nag-breakfast early in the morning, inatake nila. So, careful nga pagplano. Bakuan na nila pagplano nga paano nila mag-prepare din usa nga makusog na force nga persa kontra mas makusog na armas kontra lahan nila mga sharp bolos. Kidawan tayo itong marker ito ang National Historical Institute. Ang simbahan ng Balangiga. Ipinagawang yari sa bato sa loob ng kutang patio na may 4 na baluarte na mga paring hisweta noong 1700s. Oo. Di ba sabi ko mga 1700s na taon? San Lorenzo huling ipinagawa ni Padre Cristobal Miralles. Miralles. 1653 pa? Wow. Bisita ng Dulag? Bisita ng Giwan. Giwan! Bisita ng Giwan. 1773. Noong 1850, naging isang bayan ng April 3, 1854. So, talaga we celebrate our Foundation Day on April 3 through a royal decree na naging munisipyo ang Balangiga. Parokya hiya September 27, 1859. 1859. Dito na mga naghimagsik ang nagtipon-tipon para hintayin ang pagtunog ng kampana. Kaya ganun ang importante nga role and bells. Yes. Kay historic na bells. Kasi asa na September nagsignal, 28. naghudyat sa pagsisimula ng pag-aaklas sa Balangiga laban sa mga Amerikano. September 28. September 28, 1901, muling ipinagawa noong 1927, pinaasot at pinaganda ng 1960 to 19. This is the belfry, pero may gida marker, pero masigot man. Bali ito nga bells nga original. Ansa ito nakabutang din nga bells. Ito dida hadto. Ang pag-signal, di ba? Oo, konta, pero gin ko anda ini gin preserve. Ini nga bells ko anda ini ini nga ko an gin ano pa dayton gin pahimula ini.
Actually siguro, ang maiwan ko kung nasa guli ni ang location and original belfry. Ato nga building mismo nga kumuhan, ipatunog. Pero ito nga mga bells na ganakad tuhan belfry ang pagpa. Kaya kung mababa sa tatuan, pero kay gin-reconstruct la ito. Sige, anyway sir, na-explain mo na maupay. Welcome to Balangiga, the home of the famous bells. Iaadi kita yan ay prenti ito ang mural. Historical mural. This historical mural, this architectural design, sculptures was designed by Napoleon Abueva. Giniistorya din Hino sir, Napoleon sir, isa Abueva. national artist for sculptures. For, So meaning, ini nga klase niya nga obra maestro, kumbaga one of the best and masterpiece niya. supposedly, masasya ko, usa ini nga, diri nga tanan nga bungto, may ada creations, sa nga national artist. Balangiga is very lucky to have one, a monument designed by Napoleon Abueva. Giniistorya din ang nahinabuhan Balangiga encounter on September 28, 1901. If you will see, ito nga figure dito may mga men in with bolos rushing Ayun, antik ang portahan ng portahan simbahan. ng simbahan. Supposedly, na tipagawas, maatakihon and American forces. During at that time, it was early in the morning that they were still having their breakfast. Their breakfast. So, as at nebo, they were flat-footed, kumbaga ko ang kay. Nagpamahaw pag wala, direhira pa on war mood, kumbaga, so dito. And nahinabo nga pag-signal, Captain Valeriano Albanador, ang kinikilala nga leader han guerrilla forces. May niya bendaman nga nakanihang plaza and ground, sini nga plaza mismo. Ini mismo nga plaza, so ini pinaka-ukot ka na mga, kumbaga batalyon lugar at mga sundalo. And American forces kasi warehouse an iba nakadtuhin ang munisipyo, ang iba naman nakadto ang officers nakadto ang kumbento, ang iba may sa pangabalay nga pero within the kiranilahan ini area. So at that time, Captain Valeriano nag-anira plano, may niya mga Filipino guerrillas naglilinis, nagtatabas ng damo sa plaza na ito. Upon there's his signal, kasi may dumaan ada nga Amerikano hadto, may dumaan nga Amerikano iya in front ta iya kung magbabasa ka mo story. Iya diretso inatake nga nagsignalan iya baton na niya garote. Ito nga wand, ito nga kahoy nga hilaba. Garote man ang tawag ito nera. Para kitaon han mga tawo nga nakadtuhan belfry para pagbagtingon, pagsignalhan attack, pagkabati naman ang mga guerrilla forces nga nakatang simbahan diretso gumawas nga nagsimulaan atake. Awi ini iton estatwa ni Captain Valeriano Albanador. Sir, para imo sir, while we are walking, gaano ka-importante nga ibalik tanaw nato ng history? Dako nga mga leksyon itaton ni babaruan pag at babalik tanaw hit aton istorya. Una-una, nagtutot do istorya nga an incident nga kun it mga tawo nagkakausa, nagkakaurusa, sinusuportahan in mausa nga maupay nga plano, nagmamainuswagon sugad hadto na perdi an isa nga puwersa nga dako nga persa han Amerikano. Kumbaga kung iko-komparata hira mga pusil anira mga gamit kontrahan mga sundang la. Di ba di ka mag-expect na suga dito mapiperdo, pero kay nagkaurusa ang mga mulupyo ang Balangiga. At that time, nagmainuswagon, napirdi in usa nga gidadako nga persang kalibutan actually. Asa ito sa nga storya. Tapos ito sa pangastorya ang lesson nga hibaboranta resilient it Balangiga nyo. We did not stay on that incident, but rather nakikita natin nga nagpursigit mga tao para
para magmaniswagon it mga kinabuhi gihapon. Diri ila nagre-rely in iton permila bulig pero hairang paniguro nga nagiging mainuswagon. Sugad man naibabaruan ta deman deflection dida nga iton Balangiginyo lover freedoms. Freedom lover. Makabayan. Uh-huh. Waray pasakop hindayuhan nga mga pwersa kundi nag-ugkaraw nga maging malaya may freedom. This is the monument of God Valeriano Abernador. Captain Valeriano Abernador at that time kumaga chief of police at that time, so may niya taga leadership kuan iya man kuntaan and police at that time and munisipyo ang Balangiga. So iya ang nagsignal at nga atake kung waray iya leadership at nga plano ni Randiri nagiging mainuswagon di malimpuson. Nakalagay dito sa historical marker ng National Historical Institute nga sa bayang ito noong ika-28 ng September 1901 nilusob ng mga Pilipinong nasasandatahan ng bulok ang kumpanya Company C. Ani Canoiban impartilya ng 9th Infantry Brigade ng United States of America. Napatay nila halos ang lahat ng mga sundalong Amerikano bilang ganti ng ay naglunsad ng may maanim na buwang pagpatay at pagsunog. Ang bayan ay nagmistulang humagulgol ng kagubatan dahil sa kanilang kalupitan. Sina Brigadier General Jacob Smith, Major Littleton, W.T. Weller at ay linitis ng hukumang militar at itiniwalag. So, makikita ito nga marker nga kauman kay naperdi man American forces bumalik ang American forces ginsunog nira ang Balangiga. Asa na nga gindara nira ang Bells ngadto sa United States. So it's Wells stayed there for 117 years kay as a war booty kono. Pero after those many years, after a century, naibalik gihap ang Bells kay ang Bells pag-aari man talaga ang Balangiga. Amo ito. So and sinising nga howling wilderness diri la ito Balangiga of course. Ang bugos nga Samar actually sinisari nga labis-labis nga pamatay ang mga Amerikano nga under the command of General Jacob Smith. So naiupo dito ng Balangiga bilang pagbulos nirahan na hinabuha ira mga kabugtuan ng American forces di nga Balangiga. And American soldiers who were in the Balangiga encounter. So, ini ang na-compose ang Company C. Company C and 9th Infantry Brigade of the United States of America. They were based in Balangiga at that time. Now, initon ko and they were headed by Captain Thomas W. Connell. And ini nga first ko ang three names amo iton and kunta mga mayor nira at that time. Ang iba naman mga sundalo. So they were 73. They were 73 at that time. And iba nagpatay, ini may legend nagpatay at nga incident and ba nagkasusugatan. So din ang mga ini Pilipino. Naman amo ini ang Filipino guerrillas nga participants and adto nga 1901 incident. There were around 113 and syempre waray man gera, waray man pag-atake nga puro di waray napatay. May nagpatay, may daman nagkasusugatan. Ano iba hininga mga buhi pala tininiya mga anak-anak. Anira mga anak, anira kumbaga tulin, nagpapadayon. Ani pagyapon niya na Balangiga. Ani pa Balangiga.